los terroristas. Sa timeline. Kantayin mo yung pinost mo sa timeline. Ano yun? Una kang makita, alam mo ba sinta? Chorus na. Alam mo, memorize mo ba yan? Ngunit hindi naglaho, nakilala rin kita. Tulong ka rin naman, walang tumawa. Nang kita'y kausapin, kung nangangamba, na baka ika'y magalit, tumiwas na sinta. Ngunit hindi nalaw, kilala rin kita. Matulong ka rin naman, walang tumawa. Minahal kita, hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita lalong hindi dahil mahimbing ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa tulay mong pamilya. No. Yung ano, Forevermore. Yung Forevermore. Yung chorus lang. Chorus lang. I miss you like crazy forevermore. Adik. Ano nga yun? Tapos may tatawanan mo lang ako dyan. Hindi ah. Sige na. Tawa ka eh. Sige na. Magbabayolin ako man. Chorus, sabi ko. Hindi. Forevermore, iba naman yun eh. Forevermore. Ikaw alam lyrics nun eh. Yung chorus na ano, Nakakalimutan ko eh. you are just a dream. Ha? Alam mo yun. Ano? Oo nga, nakalimutan ko nga eh. Sige, ginitan lang. Record mo lang. Dali lang man. Record mo lang, nakatako. Dali lang. Sige. Take your time. Ha? Nakatayin ko nga. Video ka yan. Meron ba sa laptop mo? Ito na. Ladies and gentlemen. Let's all welcome Side B. Sino? This song is for Side B. This song is related to the one that Philippines. Love you. There it is. Ito na. Diba? Ano pa lang, introduction pa lang. Ikaw lang yata mo eh.
Okay na yan.